It's time for DJ Rocky's Secret Files. Kadena ng aso ang nilagay sa leeg ko. Tinali ako sa gate ng tito ko. Magandang hapon sa inyong lahat. Itago niyo ako sa pangalang Miggy. Ito ang aking secret file. Tubong Negros Occidental ako. Pati na rin ang mga magulang ko. Marami kami magkakapatid, kaya sobrang hirap kami. Hirap kaming itaguyod ng mga magulang namin. Bagamat mahirap kami, nakakaraos pa rin naman kami kahit papaano. Kaya lang isang araw, base sa aking pagkakatanda, bigla na lang nagkawatak-watak ang pamilya ko. Nagkahiwa-hiwalay kami ng aking mga kapatid. Pati na rin ng aming mga magulang. Hindi ko maunawaan kung bakit nagkaganon at kung bakit biglang isang araw, wala na silang lahat. Nagtataka ako at napapatanong sa sarili, nasaan na sila? Fast forward, namalayan ko na lang, andoon na ako sa tiyahin ko. Nagtataka talaga ako bakit wala na yung mga kapatid ko. Wala na rin yung nanay at tatay ko. Umiiyak ako kasi parang ako na lang ang natira. Iniwan sa tiyahin ko. Isang gabi, pagsilip ko sa bintana, nakita ko sila. At naririnig ko na nagpupulong-pulong ang mga matatanda naming kamag-anak. Tapos ako habang nakatingin, nakikinig, hindi ko maintindihan yung pag-uusap nila. Bigla nila akong tinawag. Sabi nila sa akin, "Miggy, sasama ka sa kanila ha? Luluwas sila sa Maynila. Marami na kasi akong anak kaya hindi kita mapag-aaral dito. Pero kapag sumama ka sa kanila, makakapag-aral ka na. Bibilhan ka pa nila ng maraming laruan. At ipapasyal ka nila, manunood kayo ng sine. Maraming pagkain sa bahay nila, kaya sumama ka na." Yun ang sabi ng tiyahin ko. Sumang-ayon din ang kanyang asawa. Ako naman, dahil bata pa, musmus pa, kahit ayaw ko, hindi ako makatanggi. Sinama ako ng isang babae at may kasama pa kaming ibang mga kababaihan. Sumakay kami sa bus, ang haba ng bus. Namangha ako. Pero nag-aalala rin ako. Kasi iniisip ko na baka hindi ko na rin makita ang nanay at tatay ko. Lihim akong umiiyak sa panahong yun. Nakakaramdam ako ng lungkot. Hindi ko alam kung bakit pero pag naaalala ko yung sinabi ng tiyahin ko na magiging maginhawa ang buhay ko sa pupuntahan namin, kahit papaano, napapangiti pa rin ako. Hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman sa mga oras na yun. Pagdating sa sinasabi nilang Maynila, parang ayaw ko nang bumaba. Kasi nakakapanibago dahil maingay at parang ang gulo. Kaya lang wala akong magagawa. Kasi sinisigawan na ako nung babaeng nagsama sa akin doon. Gustuhin ko mang bumalik doon sa probinsya namin pero hindi pwede. Sinabi niya, "Hoy bata, ano gusto mo? Maiwan ka dyan? Aba, baka gusto mo ibenta kita sa driver." Kaya napilitan akong bumaba. Tapos sumakay kami ng jeep. Ang haba pa rin ng biniyahe namin. Maya-maya lang din, bumaba na kami. Tapos sabi ng babae, "Hoy Miggy, sumunod ka ha. Pag nawala ka, hindi kita hahanapin. Bahala ka sa buhay mo."
Kaya sa takot kong mawala, grabe, patakbo akong nakasunod sa babaeng nagsama sa akin. Pagdating sa bahay, merong 4 na bata. Isang binatilyo, isang dalagita, at yung 2, bata pa. Halos magkakaedad lang kami. Kinakausap nila ako, kaya lang hindi ko sila sinasagot. Kasi nga, hindi ko sila maintindihan. Dahil Bisaya ako. Tagalog naman sila. Okay naman sa bahay ng babaeng yun. Nga pala, itago natin yung babaeng yun sa pangalang Tess. Sabi sa akin ng mga anak ni Tita Tess, tita na lang daw ang itawag ko sa nanay nila. Kaya simula nun, Tita Tess ang tawag ko na kay Ate Tess. Kinabukasan, umalis sila Tita Tess at ang asawa niya na itago natin sa pangalang Tito Charles. Hindi ko alam kung saan sila nagpunta, pero ang tagal nilang nawala. Okay naman sa bahay nila Tita Tess. Minsan nga lang, inaasar nila ako na taga-bundok. Yun yung asar sa akin ng mga anak ni Tita Tess. Fast forward, lumipas ang ilang araw. Kinausap ako ni Tita Tess. May nahanap na daw sila na kukuha sa akin. May kukuha sa akin? Sinabi ko na ayaw ko. Dito na lang ako. Pero sabi ni Tita Tess, hindi daw pwede dahil mahirap lang sila at hindi nila kayang magdagdag pa ng palamunin. Kinabukasan pagising ng umaga, sinama nila ako. Malayo ang binyahe namin. Sumakay kami ng motor, tapos jeep, at bumaba kami sa harap ng isang malaking gusali. Nakamamangha sa laki. Pagpasok ko pa lang, habang hawak-hawak ako ni Tita Tess, ang dami nang bumabati sa akin. Marami na ang nagtatanong kung anong pangalan ko. At sinasabihan nila ako na wag daw akong malikot kasi mapapagalitan sila. Ang tagal kong nakaupo sa silya. At sabi sa akin ng mga tao, "Uy, diyan ka lang ha. Huwag kang magkakalat at huwag kang maingay ha." Maya-maya pa, may lumapit na sa akin na babae. May edad na siya, pero maganda. Kinausap niya ako sa dialektong Bisaya. Kahit hirap siya na magtagalog. Tinanong nila ako kung nasaan yung nanay ko, yung mga kapatid ko, yung tatay ko. Tinanong nila kung ilang taon na ako at kung anong pangalan ko. Hindi ko nasagot yung mga unang tanong nila kasi hindi ko naman alam kung ano isasagot ko. Pero nasagot ko naman yung edad ko at pangalan ko. Tapos sabi niya, "Ang bata mo pa pala. Akala ka nga namin 7 ka na. Hindi ka pwede sa akin. Pero, meron daw gustong kumuha sa'yo. Si Nieves. Pero wag kang mag-alala. Makikita mo naman ako dito sa opisina ko." Nga pala, ako si Tita Neneng. At ayun na nga. Sumapit ang hapon, kinausap ako ni Tita Tess. At ang kukuha nga sa akin ay si Tita Nieves. Isa lang daw ang anak nun kaya kaya akong pakainin at pag-aralin. Sa madaling salita, sinama na ako ni Tita Nieves sa bahay nila. Mabait naman siya. Sinasama niya ako sa mga lakad niya. Kaya lang, hindi pa ako nagtatagal sa bahay nila. Bigla na niya akong sinoli kay Tita Tess. Kasi may sakit daw siya at hindi na niya ako maaalagaan. Bumalik ako sa bahay ni Tita Tess. At doon sinermonan niya ako. At ang sabi niya sa akin, "Malas kang bata ka. Siguro hindi ka sumusunod sa mga utos. Di ba sabi ko sa'yo, magpakabait ka doon.
Kasi walang may gustong kumuha sa'yo. Tapos inawat siya ni Tito Charles. Kinabukasan, dinala niya ako uli sa opisina niya. At maghapon siyang naghahanap ng gustong kumuha sa akin. May nakita na naman sila. At yun ay si Mommy Mercy. Pinakilala niya ako. Binilinan na huwag akong maging makulit at huwag maging matigas ang ulo. Tango lang ako ng tango. At dinala na nga ako kay Mommy Mercy. Tuwang-tuwa siya sa akin pagdating sa bahay nila. Ang daming sumalubong sa akin. At parang nagtataka sila at panay ang tanong kung sino ako. Sabi ni Mommy Mercy, bagong alaga ko yan. Tapos nag-utos siya sa katulong niya na linisan daw ang katawan ko para pwede na akong tumabi sa kanya. Fast forward. Makailang araw, nandun na ako sa bahay ni Mommy. Masaya ako kasi may kalaro ako. Si Steph at si Kuya Sandy. Meron din akong Tito Bong at meron ding Tita Desa, Tito Boy at may Mama Mimi pa ako. Ang dami. Ang saya ng pamilya nila. Maraming pagkain, marami akong bagong damit at pinag-aral pa nila ako sa private school. Ang laki ng school ko, kasabay kong pumapasok si Steph at si Kuya Sandy. Fast forward, matagal-tagal na ako doon. Kaya lang, paglipas ng panahon, para bang nagkakaproblema ang pamilya nila. Kaya nag-decide na naman sila na ibalik ako kay Tita Tess. Ayaw ko man, pero hindi pwede. Pagkakita sa akin ni Tita Tess, piningot niya ako. At sinabi niya sa akin, "Salbay ka, talagang bata ka. Lagi na lang ganyan ha. Masyado kasing matigas ang ulo mo. Sutil ka." Habang hawak-hawak ang tengo ko. Ako naman, iyak lang ng iyak. Naghanap uli si Tita Tess ng mga gustong kumupkop sa akin. Hanggang sa may isa na namang taong gustong isama ako. Si Ate Lian. Ang bahay nila sa Quezon City, Project 6. Ang laki ng bahay nila. Kaya lang nakakatakot yung bahay nila kasi parang may multo. Pagpasok namin, may batang babae ang tumatakbo pababa ng hagdan. At sinasabing, "Mama, pasalubong!" Ako naman nakatayo sa tabi ni Ate Lian. At may lalaki namang nakasunod sa batang babae na umaalalay paglapit ng bata kay Ate Lian, yumakap at humalik na para bang sobrang excited. Pati rin yung lalaki humalik kay Ate Lian. Pagpasok namin ng loob ng bahay, dumiretso kami sa hagdan paakyat sa taas. Pagdating sa taas, habang naglalakad kami, may 5 kwarto. At isa doon ang pinasukan nila. Pagpasok sa loob, may tukador, may terrace at silya. At iba pang mga kagamitan. Mabait naman sila, tahimik. 8 taon na ako nung panahong yun. Kapag wala si Ate Lian, kasama ko si Paula. Naglalaro kami at sabay kami sa lahat ng mga ginagawa ko. Paglipas ng ilang araw, bigla na lang akong sinigawan ng matandang babae. Oo, merong isang matandang babae doon sa bahay na yun. Lagi siyang galit sa akin. Napapansin ko na kapag wala si Ate Lian, mainit ang ulo niya sa akin. Lalo na kapag tinatawag kong ate si Ate Lian. Tapos, kapag wala si Ate Lian sa bahay, ako lahat yung nagbabantay. Ako ang nagbabantay doon sa bata. Ako yung naglilinis ng bakuran. Ako maghuhugas ng plato, maglilinis ng bahay. Tapos pagdating ng hapon, pinagluluto kami ni Paula araw-araw. Ganon yung routine namin. At pag day off ni tita,
pinapasyal niya kami. Basta para kaming masayang pamilya na. Oo. Habang lumipas yung panahon, yung pagtawag ko ng ate kay Ate Lian ay naging tita na. Masaya naman kami. Kaya lang, isang araw, pag uwi ni Tita Lian sa amin, nakita niya akong nakatali at umiiyak. Tinali ako ng malupit kong lola. Ang tagal kong nakatali doon sa gate namin. Tiniis ko lahat ng pagmamalupit ng lolang yon sa bahay na yon. Pinapalo ako ni Lola, pati na rin ni Tito. Tapos lumipas pa ang ilang araw. Isang araw, umalis si Tita. Inilagay ako ni Tito sa sako. Buong maghapon akong nakasako. Nung malapit nang dumating si Tita Lian, tsaka lang ako pinalabas ni Tito sa sako. Parang naging habit na ni Tito na kapag galit siya sa akin o may nagawa akong mali, inilalagay niya ako sa sako. Matagal-tagal din yung kalbaryo ko doon sa lolang yun at sa tito ko. Pero buti na lang nalaman ni Tita Lian ko. Inalis niya ako sa Quezon City. Dinala niya ako sa Cavite, sa nanay at tatay niya. Masaya ako doon. Maraming halaman, maraming pagkain. Kaya lang, bumalik na naman kami doon sa lola at tito ko. Dahil hindi na ako maaalagaan nung nanay at tatay ni Tita Lian. Nagkasakit kasi yung tatay ni Tita Lian. At hindi na ako maaalagaan. Kaya pagkabalik ko doon sa bahay na yun, nakangiti nila akong sinalubong. Sinabunutan ako nung tito ko. Tapos, isinilid ako sa kwarto. Yung lola ko wala namang pake. Nasa sala lang siya. Tapos, lumipas pa ang ilang araw. Kapag namamalengke yung lola ko. Tapos kaming dalawa lang ni Tito ang natitira sa bahay. Pilit niyang pinabubukas sa akin yung legs ko. Tinataon niya talaga na walang tao sa bahay. Buti na lang sa pagkakataong yun, napagsumbungan ko si Tita Lian. Iyak nang iyak si Tita Lian nun. At ang sabi niya, demonyo ang tito ko. Umalis kami ni Tita Lian. Pinaniwalaan niya ako. Umuwi kami sa kanila. Kaya lang, ilang araw pang lumipas, na-aksidente si Tita Lian. Wala na yung taong magtatanggol sa akin. Yung napakabait na Tita Lian ko, kinuha na ng may kapal. Kaya ang nangyari, doon na naman ako dinala sa lolo at tito ko.
Doon sa bahay na yun, nakaramdam ako ng pagmamalupit. Pinapakain ako ng pagkain ng aso ng tito ko. Pero tinitiis ko yun dahil wala akong mapuntahan. Ang ginagawa ko na lang, ginagawa kong busy ang sarili ko. Nagtatrabaho ako sa bahay na yun. Naging alipin at katulong ako doon. Tapos isang araw, bigla akong sinukmuraan ng 3 beses ni tito. Halos mawalan ako ng hininga. Sabi ko, bakit tito, wala naman akong kasalanan ah. Tapos sabi niya, bastos daw ako dahil hindi ko sinunod yung utos niya. Tapos, isa pang araw, naalala ko, kumuha ako ng isang pirasong hopya at uminom ako ng tubig na malamig. Doon sa mismong tindahan naman ni tito at lola. Pagdating ng umaga, hinubaran nila ako. Nakasando ako at nakaputi. Walang panty. At pinaglakad ako sa harap ng tindahan na may nakalagay na, "Huwag niyo akong tutularan. Magnanakaw ako." Kahit sobrang sakit sa pakiramdam, ayaw kong gawin. Wala akong magawa kundi umiyak na lang. Buti na lang may isang nagmagandang loob. Nasabihan sila na tama na. Baka daw kasi may mangyari sa akin. Marami pa akong naranasang mga pang-aabuso. May mga pagkakataon na sabay akong kumakain sa aso. Ultimo kainan ng aso, ginagawa kong plato ko. Yun yung ibinibigay nila sa akin na pagkain ko. Minsan sinisipa ako ng tito ko sa puwetan. Tapos kapag may mga tira-tira na pinagkainan ng aso, doon ilalagay nung lola ko yung kanin na nasunog. Tapos ayaw kong kainin kasi marumi at mabaho. Parang panis na. Kaya namayat ako ng namayat. Pero pinagtutulungan nila ako. Hahawakan ako ni tito. Tapos si lola, ibinubuka yung bunganga ko. Isusubo sa akin yung kanin na merong kasamang pinagkainan ng aso. Tapos ang gagawin ko, pagkatapos nilang ilagay, idudura ko yun. Tapos ang ginagawa ng tito ko, yung kadena ng aso, ibabalot niya sa leeg ko. Tapos itatali niya ako sa may gate namin. Hindi ko makakalimutan lahat ng yun na nangyari sa akin. Sa ngayon, lumayas na ako sa amin. Ilang taon na rin ang lumipas simula nang nangyari yun sa akin. Galit pa rin ako sa kanila. At hindi siguro may iwasang magalit ako sa kanila. Nakikitira ako ngayon sa aking kaibigan. Sana magsilbing inspirasyon to sa lahat ng mga taong nakikinig ngayon. Na kapag naabuso ka, magsalita ka. O kaya naman, umalis ka na sa mga taong mapang-abuso. Ako si Miggy at ito ang aking secret vow.